tayo po kuya. Yan po ang naging resulta ng kanyang alignment. Dislocation hips. 3 years na daw po niyang sakit yan sa paglalakad. Unang lakad niya ganyan sa ginagawa ni Richard. Ngayon, ang lakad niya ngayon, ayan na po. Ano kuya? Ano nang pinagkaiba niya? Kanina na hindi pa siya na-adjust. Mas hirap ako kanina kaysa ngayon. Ngayon magaan ang pakiramdam ko. Bali, pag nagkaroon na ng ligaments niya kuya, yung laman. Kaya 1 month, malaking pagbabago niya kuya. Kaya may konti pa siyang pabingkong-bingkong ng kaunti kasi nga kapapasok lang niya kuya. Wala siyang laman. Ngayon kuya, kailan sabi na po kung kailan daw balik mo? Follow-up check up? Mga 1 week. 1 week lang daw po. Yun. 2 weeks. Pero itanong na lang natin ulit kuya ha. Abangan po natin siya sa susunod na pagbabalik ni kuya. Taga saan po kasi kayo kuya? Alabang ng Pilipa. Alabang, Muntinlupa. Salamat po kuya ha. Sino nagrekomenda sa inyo dito kuya? Naano lang kami sa Facebook. Sa Facebook lang po. Okay. Pasalamat ka na po kay sa ating mahal na pong Jesus Nazareno. Okay po. Kay Apo. Salamat din po sa inyo kuya. Ha, ingat po kayo pag-uwi kuya ha. Bye-bye. Thank you po Lord. Walang karapatan, nakulamin siya.